mga kabonsay. Maganda to para sa root over rack natin. Mga kabonsay sa pader po yan. Kunin na natin mga kabonsay. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na Red baliti. Ito na pala yung nakuha natin kanina dun sa pader mga kabonsay. Ilagay na natin ito sa bato. Yan mga kabonsay. Meron tayong red baliti. Nahanap natin kanina. Ito. Ilalagay natin ito sa bato. Dito mga kabonsay rock over rock. Root over rock. Ito natin siya ilalagay mga kabonsay. Yan. Red baliti mga kabonsay. Itong materyales natin. Shout out naman sa'yo, sir. Shout out din sa'yo, Manong JR. Ingat ka dyan lagi. Tanggalin natin yung mga iba-ibang parte niya para maiayos natin na mabuti. Pati kay Ate Geraldine, ingat ka rin dyan. Yan mga kabonsay, nilagay na natin to sa bato. Ngayon naman, lagyan na natin ng ano nito, yung wire nya para may ayos natin. Yan mga kabonsay, may materyales na tayo. Sana naman lagyan na natin ito ng wire nya para maiayos natin. Red baliti mga kabonsay. Kuha ko ito mga kabonsay sa may pader ng lumang bahay.
mga dahon niya mga kabonsay. Ilagay natin to sa temporary na pot natin. Kabonsay. Root over rock mini. Ito sa baba. Ngayon naman mga idol, mga kabonsay, dito natin temporary na ilagay sa temporary pot natin para yung bonsai natin maano siya hanggang sa ilalim, lubog yung linagay natin na niya, para hindi na tayo maglagay dito ng takip. Ang ilagay na lang natin yung reversan niya mga kabonsay. Para marami yung may lalagay natin na reversan niya. Ayusin lang natin ng mabuti para ayos din yung niya. Kitang-kita nyo, lubog yung bato natin kung saan natin ilinagay yung red baliti natin. Yun naman yung pino na buhangin, yung reversan, yung pino. Tikin natin doon sa ilalim niya. Mga idol, subscribe naman dyan, at saka yung bell natin, notification bell natin, mag-ipindot na rin para panood nyo pa yung mga iba kong videos. Mga first timer lang na magbubunsay na kagaya ko, mga kabonsay, puro hand lang yung ginagawa ko kasi wala pa akong mga materyales. Okay na, pwede na natin tong diligan mga kabonsay, mga ka-Ilocano na magbubunsay dyan. Subscribe naman, saka yung notification bell natin mga kabonsay. Yan, diligan na natin hanggang sa bumaba yung buhangin. Siksikin natin para pumasok sa loob niya. Lagyan natin ito ng plastic niya para lubog tong niya. Yan mga kalbonsay ladder, lagyan na natin ito ng supot niya. I-ano na natin, i-ACU na natin.
para ito ay mabuhay. Yan, tapos na mga kabonsay. Hintayin lang natin after 2 months. Kung ito ay may sibol na. Yan. Maraming salamat sa inyong panonood mga kabonsay. Yan, thank you.